So yun guys, bahang ba sa labas. Yeah. Lipat muna tayo dito. Guys, baka makapo yan. Baka makapag-display. Hanggang doon. Yan guys, sasakay sila doon sa may sa motor sakay sila.
tinulak na po sila. So yan, paano tayo makakapagpunta niya? Hello, well, I'm here in Gatchalian subdivision in Bernabé, Paranaque. Ayan. Ayan guys. Yan na. Tinulak niya. Okay na sila. Diba guys? Bonggang-bongga. Yes, there is still that here. Oh, diba? Oh, diba? Bahang-baha. Sakay sila sa ano. Hanggang doon. Motor doon, oh. Hanggang doon lang sila, hindi sila pwede pumunta dito kasi yata andaran yung motor na yun. Ang mangyayari, hanggang doon lang sila sa may tulay. Diba? So ayan, magbubukas na tayo ng ating tindahan. Nakita nyo na yung problema dito. Hindi sa dami ng tao doon. May dalawang lasing doon. Yung sila po. Ayan o yung si ate, naglalakad dito dahil sa baha. O, ito yung kanina. Ayan guys. O, diba? Bongga. Si kuya yung nag-ano. O, siya yung nagpipick up ng mga ayun, siya naman magpipick up doon. Swerte naman ni kuya.
biro. Oh, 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 oh. Diba, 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 diba? Kumusta po sa inyong lahat? Po si Judy Ann Santos. Hihirapan na po kayong makakita ng malinaw o madalas po malabo ang panaginip. Ito yung may noodles dyan, ang buwan ko yung pagkero. Ay, talaga po. Sabi ko, ang pinakabakain ko.
dati ko lang, ay TikTok shop ko lang yung dati nun eh.
Ha? Oo. Hindi, may noodles dyan. Ayun, may kutsara yata doon. Nagababo ka. Ha? Oo. Ha? Ano natin? Hindi. Paano kung nagre-rent pa, mama? Langang. Lalo pa. Sino? Paano ko lang kilala yan? Ha?
Kaya rin ng pandesal. Sa loob ng bahay. Oo. Pero ikaw talaga walang asawa sa inyo. Ah. Okay. Dati nito,